guys! Welcome to my channel, Dennis Pobadora Techniques. At ngayon po, ituturo ko po sa inyo kung paano magluto ng roasted whole chicken. At ito po yung mga sangkap na kailangan natin sa pagluto. Una, isang buong manok, no? 1 kilo ba or 1 and a half, depende po sa gusto nyo. And then, mayroon tayong brown sugar, no? Kahit kalahating kutsara. Kailangan natin to sa ating pagluluto. And then iodized salt, no? Ginamit ko yung iodized salt para even po yung alat, no? Hindi siya rock salt. And then tanglad, no? Kailangan po natin yung tanglad, no? Na pangpabango. Next, bell pepper. Kailangan natin to, additional din ng pangpasarap. And then pamintang buo. Mamaya po dudurugin natin to. And then sibuyas. Kung kailangan, mas maganda rin yung sibuyas dahonan na pangdagdag lasa. And then ito po yung magbibigay na ng sangkap, no? Kailangan nating alpine ibap, no? Mamaya ituturo ko yung step by step kung paano magluto. Ngayon, nakahanda na po ang ating mga sangkap sa pagluluto ng whole roasted chicken na gamit ang air fryer. Una, ang gawin natin, no, yung manok, the same pa rin procedure sa mga nauna kong luto. Lalagyan pa rin natin asin, no? Mauna talaga yung asin para manuot po yung lasa sa katawan, no? Sa labas at pati sa loob, lalagyan po natin ng kunti mo ng asin. Para ma-prepare natin, maya-maya lagyan na natin ng asin, no, na-prepare na natin, siguro mga 5 minutes, no. Isang tabi muna natin para yung alat makapasok sa laman ng manok. Isang tabi muna natin, ang gawin muna natin, no, ipaghalo-halo natin to, no. Una, ito yung bell pepper, no, chinap natin na ngayon. Pangalawa, ito yung sibuyas, chinap na rin natin. Yung sibuyas dahonan, no? Isama na rin natin. Onion leaves, no? Ito yung onion leaves. And then, nagtira po tayo ng konti kasi mamaya ipasok na lang natin to na buo din. Iba din yung naka-chop siya. And then, next natin ilalagay yung paminta na buo kanina na dinurog, no? Kuha lang tayo ng kalahati kasi magtitira din tayo para sa labas. Mamaya po. Yan. And then, yung lemongrass, mayroong nakabuo and then mayroong naka-chop din. No? Sinap na po natin. Yun isama natin. Pero yung buo, iiwan natin kasi isama to doon sa loob. Lalagay po natin. And then, lalagyan na natin itong asukal. Dito na natin i-apply.